Ay buntag mga boss, mga bes. Hangin jud kayo diri sa LAKAWON Island. Ambot if normal ni dire or karon lang mapanahon na. Tarawa akong towel oh. Gahapon, naingon ko ninyo nga akong soroyon ang Pikaside sa island. Pero murag dili pa man siya ingon anak ka-develop 6 AM ba? Ni hawa lang ko una sa akong mga kauban kay game sila natulog. Ako natulog mo ko dayon kay duka na. Bayangin no. So karon mangita lang siguro ta og kape mga boss. Sumaya kung sayo-sayo may maghahawa dari kay napamidag ang soroyon sa city. Hopefully masoroyan tanan ang plano. Uy na ay mga nag-tent o cottage lang sila. Mas may nangyayari na technique mga boss. Kay since common CR, wala yung ref. For now, wala pa yung ref ang mga rooms. Pwede kayo mag-camping lang. Dari 750 lang. Magdala mo inyong own tent. Ang problema ninyo kay kung mauwat, huwag kusog. Diba? Mauwa na kusog huwag hangin. Mao dyan yung kontra. Ang corkage nila diri, ang drinks, ang may corkage. Ay, grabe hangin. So na ko balik, mamukaw na ko nila. Ang buntag mga boss, mga best. Already 7:15 AM. Namangon na gitong taon sila. Finally, maligo na meron. Ligo na mi! Dero mo siguro ito mapalid ang mga sinina dito. Dito kayong bawad mga boss. Ligo na mi! Ako rin siguro nang ibili ng Osmo Pocket diri kay kasi kayo ang hangin matumba pa niyan iba. So di lang ko mag-video, maligo na lang jud mi nga wala video. Time check 8:14. Daghan nagtawo init na sad. Asa mo ni ang room no? Gani. Medyo ay kawig niyo madungog or makadungog mo sa saba sa aircon kay wala lagi na ako gamit ang microphone. Nag-charge lang ako sa mga pwede i-charge. After sa LAKAWON Island kay mga to data sa entrance fee 150 na. Dahil may sa The Ruins mga boss. Bang. History. Mga frames. Nahay ka nang kung mag-tour guide ba na ma-discuss ninyo. 150 ang entrance fee niya. Magsigay lang mga suga diri mga boss. Ilang mga glass sa windows kay nangabuak siguro nangawala man. Ano? No, na fountain. Mana ang lang lote? Ano? Ara sa ka diha, beb. Chorante ka. Haway sa migirit kay grabe kainit na mga boss. Palandong sa may ano man ni oy. Nga mura mo sa gugmingawon sa kainit ay sa kahangin dito sa LAKAWON Island. Grabe singot mga boss. Hay natin tanawon mga piya tag-post sa Instagram, Pinterest. Paway sa mga boss kay grabe kainit. BACOLOD ruins. Kana. Forward pa padol ako. Slowly lang. Very good. Here. Okay ra. Landong sa ako mga boss. Grabe maka-drain man. Nice man. Pero move gamay sa right side ka nang walay space. Picture na ako normal. Taligsikan mi mga boss. Paway sa may diri sa The Ruins. Nagpayong sa diri. Naharakit ang The Ruins sa mga tubangan mga boss. Tara boss. Manami soroy, manami picture diri. Right. Padong na may gawas. Huwad na ako sa mga kuyog. Balik naman may Cebu. Alas 11 sa gabi eh. Man na may picture sa ruins. Thank you. Nameron sa Kalea. Cafe siya, na aesthetic. Sikat siya sa cakes. Seconds later. Nami outside sa Kalea. Pero na-stuck may outside. Dalak ang car.
Naman mo ba yung susi mo? Naanara? Nanawag na sila huwag ka ng mga open ng door. May ganin na ara. Pag panghipos na sa mga gamit mga boss, kuhan. Ang yawi kay nabutang sa trunk. Then, pag sarado sa trunk, automatic yun nga, nalakkan yun siya. Nga nakalock ang car with the keys inside. Yang backup nga key or ang duplicate, kay nasa bag, sa akong Amiga, may napod sulod sa sakyan. Nalakan din siya, both keys. Ang backup remote, kay napa sa ilahang balay, which is 30 minutes away from here. Ang only solution na sa nila, padong sulod sa ilang balay, kay bungkagon ang door sa kitchen area, and then bungkagon sa dang screen para makasulod. May gani, naaray ka na open a car bitaw diri sa Bacolod. Pero mo lagi 1,000 pesos po. Pero emergency man, kailangan man. Natatog, dili need ang sakyanan. Padong naman, nakatawag na sa, nakakontak na sa doog mga tig-open sa sakyanan. Magpa-unlock mo sa Canon sa atin, sir. 12 seconds later. Mga boss, na-open na siguro niyang sakyanan, tingog naman. Atong check. Ana giday sila diri. Na-open na giday. Okay, good job, good job. Pas-pas ra kayo yung trabaho. Pwede na tayo makagikan. Yes, na okay na. Adventure. Mamos na ata sa bongbong. Mga sikat ni siya nga pa sa lubungan from Bacolod. Biscuit show, of course. Tara na ito expiry. February pa. Saan na? Yan, kita ko yun nila. November. December. Ito lang for naka 5% discount ko kayo naka-ticket pa ulit. If na-ticket pa-travel outside Bacolod, 95% discount sa pamalitan nga pasagot. Na meron sa Lagoon Park daw. Ato nang tanaw sa inada dito. Ang Canon na sa dako gamit kay lowbat. Ang mas Pocket, i-charge pa. Nice mag-picture-picture dito. Pero ngit-ngit na siya. Mo ni ang Lagoon Park sa Bacolod, mga boss. Lagoon gid siya. Lagoon Park. Lagoon Park. Sheesh. Kaog manggang, di pwede kaog manggay. Ano sa nina? Singkamas at talong. Ito, so ayan na yung singkamas. Ay, lamig. Land naman kayo sabag. Oo, nindot diri mga boss. Negros Occidental. Likod na ko ang pinakalagoon mo, ang pinaka-center, ani nga park. Provincial, Capitol. Naisign, Negros. Mag-picture sa diri sa Negros Occidental. Mana may picture ni Grace sa Negros Occidental nga signage or signage ba? Ano ilang suga-suga ito? So, mana may picture diri kanina Negros Occidental. Sorry na may amo nang ituyo ko ng Lagoon. Pasensya na lang mo sa audio quality ani mga boss kay Canon M100 lagi akong pwede gamiton. Akong cellphone kay gi-reserve na ako ang battery. Mas mapakit gi-charge na ko ang microphone, gi-charge na ko. Lubat magod. Sige lang puhon maka-upgrade lagi tag quality sa atong mga videos. Puhon. Bacolod, nang-ari na jud ko one province down. So Negros Occidental check na siya. Negros Occidental check na siya sa list sa 87 provinces nga adto unon. Dadalitin na. Taligsik na ka. Taligsik na mga boss. Automatic ni atong Boy Scout diri. Ate fire.
tanig. Sige na. Kita-kits na lang sa next destination. Cathedral daw, cathedral. Grabe, basa. Dinagan na yung mga tao. Kalayo ka, bebe. Wala lang natin. I-check lang kung pwede. Padong ka. Iko. Diba? Ngawat mga boss. Kalimot ko on sa microphone na. Ng shrimp, butter shrimp, calamares, squid. Pinulang tangigi. Nga, rice. Curds. Bye guys. Thank you for hosting. Bye-bye. Next time na pod. Mga boss na namin sa airport. Waiting na lang may sa among boarding nga time. Among flight is 11:05 p.m. Ang boarding na mo kay 10:20 p.m. Time check. Alas 10 na. So what na lang may mga 20 minutes. Boarding na may mga boss. Sequence ano, wala ka na ba yan? Wala na ka madagage ko na lang ng 5. Ang tatlo lang nang 2829 na nga rin ang 3132 kag 3 ang missing. Thank you. Sleepy na mga boss. Pero sige lang, makawali ng tanig. Tout. Tala mo yung mga boss. Let's go. Sige lang, makasudra ang tanan ng mga boss. Inside your baggage before stowing it in the overhead bin. In line with this, please take caution in securing your carry-on luggage and when opening the bins. Touchdown Cebu na. Adong na meron sa ako parents time kay 12:15 na. Maro to among BACOLOD vlog. If nakaabot kayo ng point, salamat sa pagtanaw. See you na lang sa next vlog. Bye.